Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never... Yo, musta mga tekno? Ako po si Paul Gutierrez ng Poltech TV, at sa mga bago pa lang sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at hit yung bell icon para updated kayo sa mga ganitong reviews, unboxing at marami pang iba. Bago yung launch event na Poco F5, hawak ko na itong phone na to. Siguro mga almost 1 week ko nang hawak to. At sabi ko sa sarili ko, sana hindi siya umabot ng mga 12,000 to 13,000. Kasi kapag nagmahal pa ng ganung presyo, medyo malulugi tayo sa mga ibang phone na lumabas ngayon. As in, nung natanggap ko tong phone na to bago yung launch event, wala talaga akong idea sa phone na to about sa specs, at hindi ko alam na entry level lang pala to. Pero nung napanood ko to kahapon, medyo nagulat ako dahil hindi ko in-expect ang presyo nito. Sa 6128 meron tayong 10,499, sa 4GB of RAM naman, 64GB of storage, 9,499. At lalo ako nagulat sa mga early bird price niya. Kapag sa 6128 na variant, yung 10,499 natin na original price magiging 8,799 na lang. Sa 464 naman na variant, yung 9,499 natin magiging 7,999 na lang. Sobrang sulit nito. Hindi ko in-expect yung presyo nito na magkakaroon tayo 9Hz na refresh rate, at ang processor is the MediaTek Helio G99 na sobrang ganda ng performance para sa ganitong presyo. Kung sinasabi ko sa mga ibang review na yung mga entry level na hindi siya pwede sa mga games at saktong-sakto lang, o kaya pang regalo na lang sa mga lolo natin, dito sa Poco M5, malayong malayo talaga. Yung presyo nito is pang entry level lang, pero yung performance sobrang solid. Ngayon, bago natin pag-usapan yung performance nito, quick unboxing muna tayo. Sa box may yellow box tayo dito, nakalagay dyan Poco M5. Sa loob ng box meron tayong mga documentation, SIM ejector pin, Type-C cable, at meron lang tayong 18 watts na charger. At natuwa ako dito sa jelly case niya na sobrang protected. Medyo may kalakihan yung camera module natin, pero dito sa jelly case, protektado pa rin yung kabuuan ng camera module dito. Sobrang nagustuhan ko yung jelly case na to. Pag-usapan naman natin yung design ng phone. Sa back panel nito, nagustuhan ko yung pagka-paw leather nito, although plastic lang to, pero may pagka-leather effect siya. Sa camera module naman, medyo may kalakihan siya, pero astig yung design. Parang sinakop niya yung back panel natin na almost 20%, pero sobrang astig para sa akin. Sobrang modern ng itsura, lalo na yung pagka-paw leather effect nito sa back panel. Ang nagustuhan ko pa rin dito, meron tayong infrared sensor pa rin at audio jack. Sobrang importante para sa akin yung audio jack, lalo na yung IR blaster para ma-remote natin yung mga appliances natin. Sa bottom naman, meron tayong speaker dito na parang modern na rin yung itsura, Type-C port, tapos yung microphone. Sa kabilang side, dual SIM card tray na may dedicated slot para dun sa micro SD card natin, at expandable yung storage nito up to 1TB of storage. Sa kabilang side naman yung power button natin at volume rocker, at nagsisilbi rin na fingerprint natin yung power button. At ang design ng frame nito is parang box type na rin siya, na usually na makikita natin ngayon sa year 2022 ng mga Xiaomi phones at Poco phones. To be honest, nagustuhan ko yung back panel nito, sobrang astig para sa akin. At hindi ako makaget over sa presyo nito sa 6128 na makukuha lang natin na 8,499 kapag may sale. Kaya sobrang nagustuhan ko talaga siya. Sa display naman, meron tayong 6.58 inches IPS LCD display. At may teardrop notch tayo dito na hindi na ako magreklamo sa ganitong display. Dahil alam ko mas tumatagal talaga yung IPS kaya sa AMOLED, at nagugustuhan ko talaga yung mga IPS na lumalabas ngayon. Sobrang satisfied ako sa mga IPS na tumatagal kaya sa AMOLED na hindi tumatagal. Pero sabihin ko sa inyo na yung mga AMOLED ngayon tumatagal naman talaga kumpara mo sa dati. At ang nakikita ko talaga na malakas mag-burn in yung mga Samsung phones lang. Yung mga Xiaomi phones o Poco phones kahit tumatagal, hindi ko pa nakikita ng malalang burn in, o birang-bira ako makakita ng mga burn in sa mga Xiaomi o Poco phones. So okay na okay din yung AMOLED. Pero dito sa phone na to, sa presyo nito, saktong-sakto lang talaga. Yung teardrops na notch niya, hindi ko na irereklamo yon dahil yung presyo sobrang solid. At hindi naman siya ganun kalakihan. Pati nga dito sa chin niya, hindi naman siya ganun kalakihan. Unlike dito sa mga na-unbox natin ng mga entry level, medyo may kalakihan yung chin, pati yung mga bezel. Pero dito malaki na yung screen natin at maganda pa yung back panel. Ngayon, pag-usapan naman natin yung performance ng phone na to. Meron tayong MediaTek Helio G99 na processor. At nagustuhan ko yung performance ng chipset na to. Kung yung mga entry level na na-unbox ko dati na sobrang bagal kapag magbubukas ka lang ng apps at medyo may lag sa mga games natin, dito
Solid talaga yung performance nito. As in, hindi ko naramdaman talaga na parang entry level lang siya. At smooth din yung 90Hz na refresh rate niya para sa scrolling ng phone na to. Although hindi pa tumatama sa games yung 90Hz natin kahit sa Mobile Legends dahil naka-high pa lang yung refresh rate nito na pumapalong pa lang na 60 FPS. Pero masasabi ko na solid pa rin to sa laro ng Mobile Legends. Saktong-sakto lang talaga. Sa mga ibang games na palag talaga siya, hindi siya naglalag, hindi siya naghang. At sabi ko nga kanina, depende pa rin sa signal natin. Although itong phone na to is 4G lang at hindi pa siya 5G, pero okay pa rin dahil nakakasagap pa rin siya ng magandang data pagdating sa 4G. At depende pa rin yan sa location natin o reception natin kung magalag yung phone natin sa mga larong online games. Pero sa mga offline games, okay na okay din to. At sobrang satisfied ako sa performance ng phone na to. Natry ko din yung mga ibang games dito. Although sa medium settings lang tayo o low settings lang, pumapalag pa rin yung phone na to. May naramdaman na akong mga frame drops sa mga ibang games dahil alam ko na hindi pa naman talaga optimized tong chipset na to. Hindi ko sinasabi na sobrang ganda talaga ng performance pagdating sa gaming. Pero makakalaro ka talaga. At mas maayos yung laro mo kumpara mo sa mga ibang entry level. Kaya siguro kailangan pa ng konting optimize to para sa mga laro natin. At satisfied naman talaga ako sa chipset na to. Yung mga ibang entry level nga na phone, hindi talaga kinakaya yung mga games na nilalaro natin kahit Mobile Legends. Talaga mapapansin mo talaga yung may lag. Parang mawawala talaga sa katinuan yung phone kapag naglalaro tayo. At minsan umiinit pa nga yung mga ibang phone na yon. Pero dito habang naglalaro ako sa mga games na to, hindi siya masyadong umiinit. Warm lang siya. Hindi siya ganun ka-intense na init dahil saktong-sakto lang talaga yung processor nito. At mabilis din siya mag-open ng mga apps, as in talagang wala akong naging problema. Expect ko nga yung presyo talaga nito is nasa 12,000 pero nakita nyo naman kung gaano siya kasulit para sa ganitong presyo. At isa pang maganda rito, updated na rin yung game turbo natin o yung game space natin. Meron tayong boost performance dito. Kapag inactivate natin yan, makikita natin yung FPS natin, yung before tsaka yung after. Pwede rin natin ilagay sa balance mode pero okay na tayo dito sa performance mode para ma-maximize pa natin yung potential ng phone na to. May mga settings rin tayo rito na DND, screenshot, record settings, turn off screen, cast, wifi, brightness, at may voice changer na rin tayo dito at timer. Sa mga gilid naman, may mga apps din tayo dito para mabuksan natin kahit hindi tayo lumalabas sa mga games natin. At sobrang nagustuhan ko yung mga game turbo na ganito. Dahil sulit na sulit talaga kahit yung voice changer lang. Dahil nga meron tayong game turbo, meron din tayong video toolbox dito. Although yung video toolbox nito wala pa masyadong laman o napaka basic lang, meron lang tayong record, screenshot, tsaka cast, tsaka yung play video while screen off. Yung play video nito while screen off, magagamit natin to sa mga music o kaya sa gusto mo lang pakinggan kahit din pinapanood, pampatulog lang kumbaga. Then sa gilid pa rin ng video toolbox na yan, meron pa rin tayong mga applications para mabuksan natin at hindi tayo lumalabas sa video pinapanood natin. At nasa MIUI 13 na rin tayo sa phone na to. Ang version ng Android niya, latest na rin, nasa Android 12 na rin tayo. At meron pa tayong additional na 2GB of RAM dito sa memory extension niya. About sa mga memory extension o mga extended RAM sa ibang phone, sabi ko nga parang hindi ko siya ramdam. Ngayon may napansin ako sa mga memory extension o extended RAM na yan. Kapag naglalaro ko habang naka-activate yung memory extension, parang lalo siyang umiinit at hindi siya masyadong smooth. Nung pinatay ko yung memory extension, parang naging smooth yung phone ko at hindi siya masyadong umiinit. So yun yung napansin ko sa part ko. Pwede nyo namang subukan na i-off lang kung may magbabago sa phone nyo o maramdaman nyo sa mga games nyo. Pero sa akin, ang laking improvement nung pinatay ko yung memory extension. Parang naging smooth lalo yung phone, lalo na sa gaming. Siguro sa mga susunod na review ko, i-update ko kayo o gagawa ako ng isang review para sa mga memory extension. Kung talagang okay siya o hindi. Kung matagal na kayo sa channel ko, siguro masubaybayan nyo na sobrang makalikot ako sa mga phone. At binabahagi ko sa inyo kung anong mga nalalaman ko. Kaya kung bago pala kayo sa channel ko, hindi kayo lugi sa channel na to, mag-subscribe kayo at i-activate lang yung bell icon para updated kayo sa mga ganitong reviews at marami pa mga kalokohan sa channel na to at hindi kayo malulugi talaga. Then dagdag ko rin dahil MIUI 13 na rin tayo o Android 12 yung version natin, meron na tayong dark mode dito. Then meron din tayong color scheme para ma-adjust natin yung kulay na gusto ng mata natin o depende sa gusto nyo. At meron tayong dalawang pagpipilian na refresh rate dito na 90 tsaka 60. Kung gusto nyo pang mas lalong makatipid, pwede nating ilagay sa 60 pero sa akin mas nagustuhan ko na yung 90. At the same time, maganda yung viewing experience natin o scrolling natin. At makakatipid din kayo sa baterya nito dahil yung mga phone ngayon is saktong-sakto talaga yung mga 90Hz sa mga phone na ganito. Although yung 120 medyo matakaw na sa baterya. Pero dito sa 90Hz, saktong-sakto lang talaga. Speaking of battery, meron tayong 5,000 mAh capacity ng battery.
At tumatagal yung battery nito almost 2 days kapag social media lang. Pero sa gaming na straight, tumatagal din naman to ng 7 to 8 hours na gaming. At battery efficient naman talaga yung mga gatong chipset o yung G99 natin. Ngayon, may mga nagsasabi na welcome to boot loop, kung ano-ano pang mga boot loop sa mga phone na Poco phones o Xiaomi phones. Actually, hindi ko naman kayo masisisi. Totoo naman talaga yon at nangyari talaga yon. Nabiktima talaga yung mga Poco M3 at yung Xiaomi yata na 90. Yung mga entry level na yon. As in, hindi kinaya yung updates na binigay ng developer kaya siguro nag-bootloop yung phone nila. At sana dito sa phone na to o Poco M5 hindi mangyari yon. At ang payo ko sa mga ganito, kapag nabili nyo yung phone na to, isang beses lang kayo mag-update. Kapag may mga lumabas na update, wag muna kayo mag-update kung kontento naman kayo sa update nyo o version ng Android nyo. Dahil minsan kapag nag-update tayo, may naramdaman tayong mga bugs talaga. Kaya payo ko talaga na isang beses lang tayo mag-update sa mga gantong entry level na phones. Idagdag ko na rin, may radyo pa rin tayo rito. Alam ko marami pang may gusto ng radyo sa mga ganitong phone. Dahil nga yung headphone jack, doon kumukuha yung signal ng radyo natin. Automatic yan kapag may headphone jack, meron tayong FM radio rito. Sa camera, meron tayong 50 megapixel main camera, 2 megapixel macro, 2 megapixel depth sensor, at 5 megapixel front facing camera. Masasabi ko na saktong-sakto lang yung camera nito, hindi siya ganun kaganda, hindi rin naman ganun kapangit. Sa video wala tayong 60 fps kaya expect natin na medyo magalaw yung video natin kapag gumagalaw tayo. Pero kapag steady video lang, okay na okay siya. Meron lang tayong mga settings dito na 720 at 30 fps, 1080p at 30 fps. Sa front camera, medyo natipid nga yung front camera nito, 5 megapixel lang, pero saktong-sakto lang din talaga. Hindi ako nag-expect na sobrang ganda ng camera nito sa ganitong presyo. Pero kung mapapansin nyo dyan, kapag maganda yung lighting, okay naman yung shot. At ma-edit pa naman natin yan. Kung mahilig kayong magkalkal ng phone, pwede nyo namang gamitin yung Pro Mode para lalong ma-enhance pa yung mga photos natin o videos natin. Depende pa rin yan sa scenario o subject natin. Ito naman yung masasabi ko sa phone na to. Halos wala na akong reklamo nung nakita ko yung presyo. As in talagang solid yung presyo nito para sa ganitong performance. Kesa naman sa maganda yung camera mo, naka-AMOLED ka nga pero sobrang bagal ng phone. Dito kahit IPS siya at hindi ganun kaganda yung camera, masasabi ko na solid yung performance pagdating dun sa presyo niya. Imagine niyo na lang yung 8,000 pesos para sa ganitong performance. Kumbaga sa ibang phone sa mga ganitong presyo, hindi na gumagalaw yung mga apps natin at hindi pa naka 90Hz na refresh rate. At isa pa, yung mga ibang phone na ganito, kung ibang brand to, siguro nasa 15,000 to o 17,000 pa nga. May mga brand kasi na ang baba ng chipset at bumawi sila sa mga LCD, sa mga rating at kung ano-ano pa. Pero pagdating sa phone, yung performance ng phone, bagsak na bagsak talaga na pwede mo nang itapon at sobrang lugi mo sa mga ganon. At kilala naman natin yung Poco na binibigay talaga nila yung pinakamurang phone na maganda yung performance. Yun yung maganda sa Poco. I hope na nakatulong ako sa inyo. Yung link ilalagay ko na lang sa description para mabili nyo yung phone na to at makahabol kayo sa mga sales. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko para matulungan ko rin kayo at matulungan nyo rin ako. Salamat sa suporta at salamat sa panonood. So once again, this is Paul. Grow up. I keep working to the point I throw up.